sama dyan magtagay. Isi may nalang pa. Si. What's up, man? Par, nasa na yung kasama niyo, par? Bagong lusong na naman, ah. Isi may nalang pa. Si. Kaya yun, lumpia. Ito sa may takbo. Wagit eh. Dapat interview ka. Paano diskumpita ka? What's up, man? Nadiskumpita ka, o yan, managarang ka, no?